Eyo, what's up sa mga kahombre ko dyan? Makagagawa sabay na naman niya pala to. At syempre mga kahombre ko, eto ha. Eto, actually gusto ko na sana na ito na yung last ko na pambubukol o panggagatas ko dito kay Excel. Kaso lang, baka sakaling meron pa ako mapipig. <laughs> Pero at the same time mga kahombre ko, hindi kasi dapat to tinatantanan. Kasi dapat to hindi titigilan hanggat hindi siya nahuhuli. Kasi makakalimutan to ng madla nakakalimutan ang mga issue-issue. Anyway, sige. Nitong mga nakaraan, mga kahombre ko, ilang araw na akong di nagbibideo, di ba? Kasi nagtatansya lang ako kung ano bang ginagawa nito. Because, you know, money is never an issue sa atin, di ba? So, hindi naman ako yung everyday content about this shit, no? Kumbaga, tansya lang, no? Pero sa ngayon, mga kahombre ko, gusto kong makita, gusto kong makita nyo yung naiisip ko o maisip yung inaiisip ko gusto kong ibigay sa inyo. Gento 'yan. Nito mga nakalipas tatlo na yung post niya na bago, 'di ba? Now, nag-post siya ng video kung saan eto yung sinabi niya. Siguro panahon na para ipagtanggol ko kong sarili ko at ang buong pamilya ko. Ayaw ko sana magsalita, bla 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 bla. In short, sinasabi niya dito, legit ang junket legit lahat ang tao at legit ang operation. Hindi yan mapepeke ng kahit sino dahil hindi ka magkakabranch sa isang kasino na legal pal para magka-junket kung illegal ito. Yan ang pagkakaalam namin lahat ayon sa nakita ng mga mata namin nung panahon na yon. Maraming saksi niyan at maraming tao ang nakita ako dyan at si Mikey. Yexel, una sa lahat, wala namang wala namang nagtatanggi na hindi hindi legal ang junket sa Pinas. Ang junket ay legal mga boss sa sa casino, sa loob ng casino. Ang hindi legal, putang ina mo, ay eh 'yung nagpapa-invest ka sa junket. Naintindihan mo ba 'yon, putang ina ka? Kasi bago ka makapagtayo ng isang junket bilyon-bilyon na pera ang kailangan mo bilang ikaw 'yung operator ng junket na putang ina mo ka. Ha? Bobo ka? Ano namang kinalaman ng investor tapos yung investor na yon saan mo ilalagay yung pera ipang susugal mong putang ina ka di ba no need for that kasi bilyonaryo ang mga nagpapatayo ng junket ang nagpapatakbo ng junket na yan ha hindi kailangan ng investor niyan isa pa sa isang banda ka lang pwedeng kumita sa junket kung ikaw ay literal kang Um, magaling, magaling at marami kang connection sa mga Chinese, di ba? Pwedeng kasi if I'm not mistaken, Chinese lang mga kahombre ko ang pwedeng tumaya sa junket, 'di ba? Wala nang iba. So ngayon mga kahombre ko, syempre respeto sa mga 'yan. Hindi natin alam kung ano bang syempre may mayayaman sila, so gusto nila ng pastime, 'di ba? So ngayon bawal ang Pilipinong lumaro diyan. So bilang ikaw Pilipino, ang isa lang na pwede mong maitulong sa junket is magpasok ka ng player gets nyo tapos may porsyento ka sa tuwing nag uh, buy in yung player na yon may porsyento ka tapos may porsyento ka rin kapag natalo siya pero if he wins wala kang porsyento ganon so may porsyento kapag ikaw ay may player ngayon mga kahombre ko nasaan ang player ni putang inang Yeksel? wala ang player na ang player niya is yung sarili niya because he wins <laughs> siya yung nanalo. Siya yung nakapagtakbo ng ilang daang milyong piso, mga kahombre ko. Ngayon, Yexel, ang dami mong pinagsasasabi sa social media. Kung tunay ka na tao, hindi ka umalis sa Pilipinas. ba? Diba? Una sa lahat, bakit ka umalis sa Pilipinas na putang ina mo ka? nandito ang buhay mo, nandito ang Nissan Patrol mo, nandito ang teritory mo, nandito ang bahay mo, nandito ang business mo, nandito yung ipinapatayo mo o ipapatayo mo na museum. Bakit ka umalis dito? Nagbakasyon ka sa Japan? No, man. tumakbo ka, tinakbuhan mo yung sanang kaso sa'yo. Which kaso sa'yo, halos dalawandaan tao yung nagkakaso na sa'yo as of now. Diba? Tapos syempre, wala ka na dito, wala ka na sa premises. Alam mo yan, sa sarili mo. Kasi mas matalino ka, obviously. Ang galing mo, scammer ka Amerika nga. Eh. So, ibig sabihin, you are in another level kaysa sa mga normal na taong tulad namin. Mas marami kang alam regarding sa illegalities, di ba? At lalo na sa legal, alam mo yan. Pinag-aralan yan. Siyempre, wala ka naman ang ginagawa sa buhay mo. Putang na, ikaw na ba naman na meron dalawang daan milyon, million? daan million? Di natin alam, mga kahombre ko, kung magkano yung pera na itakbo nitong si Excel. Most likely, billion to, billions. So this is not even a joke. Alam niyo 'yon, mga ka This is something big, man. This is a big of an issue. Hindi siya yung tsamba-tsamba lang na tinira ni MJ No, no, no. This is money, man. This is about money. This is fucked up. Debatas, scammer, tumakbo, putang ina, iba 'yan. Alam mo, Yexel, Um, kung ikaw ay kung kung sa tingin mo mabobo mo ang tao sa mga pinagsasasabi mo sa mga pagpapaawa mong putang ina mo kang hayop ka mamatay ka na Sana um wag mong isipin 'yon Kasi hindi na gano'n ang mga tao wala na sunog na sunog na sunog na, na yang mga ganyang salitain mo boy wala nang ganyan Okay even yan si Mikey paiyakin mo pa Gusto mo paiyakin mo pa yung pekpek -pek niya ng dugo Won't happen man wala na maaawa sa inyo, hindi kayo nakakaawa, boy. Saan ka banda nakakaawa? Saan? Mas nakakaawa yung mga tinakbuhan yung OFW. Alam mo yan, Yexel, kasi nag-OFW ka din. Alam mo, iba ka, mga ko, iba kasi ang timbang nung mga may alam kung ano ang buhay ng OFW. At yung may literal na, na experience on being that tulad ko, putang ina mong yeksel ka, meron ka rin experience, di ba? So alam mo na hindi lang yung trabaho yung problema. Alam mo na ang problema yung racism, ang tingin sa'yo sobrang baba. Ang problema din, is sobrang layo mo sa pamilya mo. Wala, pag nagkasakit ka, mag-isa mong aalagaan ng sarili mo. Yeksel, alam mo yan. Plus, pagod na pagod ka pa. Wala, hindi mo makita yung mga anak mo, luma, nagsisilaki ikaw nandun ka pa rin. Tinitipid ka sa pagkain, minamaltrato ka, ang tingin sa'yo sobrang baba, utos-utosan ka, forever, hanggat nandun ka, putang ina mo, alam mo yan, di ba? Tapos, mismo yung mga OFW, mismo yung niloko mo, mas marami kang OFW na naloko kaysa mga taga dito. At syempre, hindi lang yon ni Excel, dinamay mo pa kaming mga influencers dahil influencers ka rin, ngayon mas lalo lumiit ang tingin sa atin ng mga tao, ng mga Pilipino. Kasi sa tuwing magpo-promote kami, lalo na ng online casino, online ganito, online ganyan na sugal, kahit siya legal, magiging illegal na siya sa mata ng mga tao dahil sa putang ina mo. So isipin mo yon Mex Yexel, isang hit mo lang, ang dami mong di ba yun talaga ang tunay mong kinakatakot. For your life, you run for your life kasi duwag ka. 'Di ba? Which thing ma maaayos mo naman kung ibabalik mo lang yung pera ng mga invest noong mga nag-invest kahit 50% ngayon, 50% next year, tatanggapin nila, wag naman yung zero, yung tumakbo ka talaga. Tang ina ka. 'Di ba? What the fuck? Ano ano yung ginagawa mo sa buhay mo? Alam mo, Excel, sige sabihin natin hindi ikaw yung boss. Wala kang kinalaman dito. Ikaw ay agent lang. Pero tang mo ikaw yung kausap sa, sa kamay mo binigay yung pera. 'Di ba? Ibig sabing ginawa kang bobo ng boss mo. 'Di ba? So what is the chance na maligtas ka ng pagpapaawa mo dito? Zero. Walang maawa sa iyo, Yexel. Kahit lumakad maglaad ka, maglakad ka ng paluhod from Japan hanggang dito sa Pinas with matching swimming na nakaluhod kamputang ina ka. Walang maawa sa iyo, boy. O kaya papasukin kami lahat sa bilat ni Mikey. Walang mangyayari doon, Yexel. Because the damage has been done. At sobrang sakit ng damage. Tinak tumakbo ka pa. Sabi mo pa do sa nilabas kong video do sa inter do sa ano pag-uusap nyo doon, nag-video call kayo. Nag-group call kayo, sabi mo hindi ka aalis. Pero anong ginawa mo? Tang ina mo after few hours umalis ka na. Grabe ka, Excel, tang ina ikaw. Alam mo, madaming scammers diyan dito sa Pinas na mga influencers. Tang ina sa isang iglap na nalagpasan mo sila lahat. Magaling kang kupal ka. Wala wala man, wala wala kaligtas dito, Yexel. Swear down. eto pa mga ka-hombre ko, 'yung sinabi niya. May nag-post. Ingat po kayo sa magshota na 'to. Mga scammer po sila sa Pilipinas, nandito na po sila ngayon sa Japan. Ngayon, kakadating lang nila ngayong araw na 'to sa Japan ang pangalan po nila ay Yexel Sebastian at Mikey Agustin. Kung sino po ang makakita dito sa Japan, pagbigay alam nyo kaagad sa mga polis dito sa Japan. Wanted na po sila sa Pilipinas. Magbibigay pabuya sila Rafi Tulfo. Okay, 300 million pesos po ang na-scam nito. Wanted na po sila sa Pilipinas. Sabi mo dito, fake news po ito. Huwag po kayo magpakalat ng bagay na hindi totoo. Nakaalis kami ng bansa dahil wala po kami ng isang kaso. At yan naman po ay nasa batas. Meron pong due process ang lahat. Well, sa nag-post naman ito, mali ka naman na sabi mo wanted. Wala pa naman kasi wala talaga sa ilang kaso. Kasi nga ganun kabulok yung sistema dito sa Pinas. Once na marami kang pera, katapusan mo ng hayop ka kung mahirap ka, paalam sa'yo. Wala ka na talaga magagawa doon. Okay? So sa isang banda, um, ibang klase talaga tong Excel na to. Hindi ko alam, sobrang kapal ng mukha niya, mas makapal pa sa bulbul ni Mikey, mga boss. Ibang klase, sobrang kapal talaga. Kasi talagang parang nasa isip niya, hindi totoo na may ginawa siyang mali. ba? Diba? Wala siyang mali. Kasi, tinan mo, kapal ng mukha niya, oh. wala po kami ni isang kaso. Tama, Excel nung umalis, kamputang ina ka. Pero ngayon, one, oh, over 300 na yung cases mong kakaharapin. At meron ding large scale estafa. So ngayon, dapat nandito ka lang putang ina ka. Tingnan natin ko wala kang kaso. ba diba? Kaso wala. Tumakas ka na. Wala kang bayag, man. Wala kang bayag. Hindi ko alam paano ka nagkaanak. ba diba? Paano? Paano nangyari yon ni Excel? Hindi ka ba naawa sa anak mo, boy? Kung makikita ng anak mo na putang ina yung tatay ko, yung nag-hold nag ng record na pinakamalaking um, social media influencer si Kat, na scammer sa buong Pilipinas. Hindi ka ba nauulol na maisip yun ng anak mo? Ha? Tapos in the first place, kadamay mo rin pala dyan yung nanay mo. Actually, from the... Dati pa yan, mga kaumre ko, nagkaka-issue na yan sila sa pera no namatay yung kapatid niya, si Jam Nanjami. Nagkakaroon na yan sila ng malulupit na eksena regarding sa pera. Yan, ngayon pala lumalabas lahat na tama pala talaga si Mitch. Back in the day kasi, ang... Ang, ang sinusunda ng mga tao ang ang ginojos na mga tao ay eh, yung pamilya na Sebastian. Pero yung totoo, si Mitch, lig si Mitch yung hinihate dati eh, ng mga tao. Pero yung totoo pala, si Mitch pala yung tama. Tama, Mitch. Maganda yung nangyari sa'yo na lumayo ka na sa pamilyang to. Kasi tinan mo naman pinagagawa nila, kasangkot pa niya yung nanay niya. Grabe, di ba? Grabe yan, Yexel. Ang kapal na mukha mo, kakaiba ka. I really hope na magrot ka sa hell. No? Hindi mo makikita kapatid mo, boy. Kasi si Jam nasa heaven yun, man. Sigurado. Kasi wala man siyang ginawang kalokohan tulad mo, eh. Pasalamat na lang siguro siya kasi wala na siya. Kasi kung makita kanya, eh, ikaw pa naman ang idolo nun. Di ba? Lagi niya sinasabi nun. Tapos ganyan yung makikita niya sa'yo. Putang ina ka. Buti na lang wala na siya kasi kundi mapakasakit nun sa kanya. O kaya buti na lang namatay siya earlier kaysa yung mamatay siya ngayon na makita kang ganyan. Putang ina, masakit yan, eh, Axel. You shouldn't have done that. Ang daming chances, ang daming mas magandang things in life na pwede mong gawin, boy. Sobrang damet ang ina mo. Ang dami mong chances because you are one of those who started all of this. 'Di ba? Magkakasabay tayo, 'di ba? Na tayo yung original sa sa social media. Tang ina, bakit ka nalihis ng landas? Ngayon even kami mahihirapan din kami sa ginawa mong to. Kasi magkakadugsong lang tayo, although iba-iba tayo ng movement, pero iisa lang tayo ng ginagawa. Di ba? Yan ang sinasabi ko, Yexel. Sobrang tindi ng butas na ginawa mong to. Sana, sana talaga may magawa ka about this. Kasi tangina mo, lahat sa huli, nasa huli ang judgment. Meron at merong judgment na darating sa'yo. Ha? Yan. Yan ang totoo. Yan talaga ang totoo. Ako, may protection na ako from Madam J. Kostura, bahala ka, tangina mo. Iba yung pinasok mo. Fuck you. <laughs>